Res Bakuna para bawas pangamba. Dahil sa Res Bakuna, bawat buhay ay mahalaga. Sa Res Bakuna, huwag ka matatalo sa pagsubok na ito. Ituloy natin ang laban, mayroon tayong paraan. Tuloy ang trabaho, tuloy ang pag-aaral. Para sa kapwa Pilipino, para sa ating mga mahal. Tara na, mag-Res Bakuna para bawas pangamba. Dahil sa Res Bakuna, bawat buhay ay mahalaga. Mag-Res Bakuna, mas protektadong pamilya. Kasaganang mas hugas iwas, kinabukas ay maganda. Sa Res Bakuna. Libre lang magpa-Res Bakuna. Magtanong sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Bayad po. Salamat po. Mama, bayad po. Naku, anak. Tabi mo na yan. Para masuklian ko ang mga sakripisyo niya sa taong bayan. Mapagbigay po kayo. Nakikita kong mahal na mahal ninyo ang inyong pamilya. Tama ka. Kaya nag-aalala ako. Paano ba matapos tong pandemyang to? Para matapos, umpisahan na ninyo. Magpabakuna na kayo. Dahil mahal ko kayo, magpapabakuna ako. Patuloy pa rin ang laban natin sa COVID-19. And together, we can beat the solusyon. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay. Iwas hawak sa mga bagay. D. Kumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Beat the solusyon sa COVID-19. Dahil bakunado na kami, wala na kaming pangambang makipagkamustahan. Hindi na kami mag-aalalang lumabas ng bahay. Dahil bakunado na kami magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita. Salamat sa bakuna, palatag na ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Res Bakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya at walang pangamba. Libre lang magpabakuna. Magtanong kayo sa inyong health center o sa lokal na pamahalaan. It's a fantastic morning mga kabalitaktakan. Welcome sa ating morning balitaktakan ngayong 3 ng Pebrero. Gising-gising, bangon-bangon na at ating alamin ang iba't ibang mga kwento, impormasyon at iba't ibang mga pampagood vibes ngayong umaga dito sa Morning Balitaktakan. At makakasama nyo na naman ang Morning Trio sa umaga, Ma'am Shisheki at Minion Ren. Gustong-gusto natin yan. Ang dynamic trio ay pastel colors ngayong umaga kasi makikita natin mamaya kung sino-sino yung mga interesadong bisita natin that really have given us a chance and an opportunity to have them in the program. And good morning na imbang agsapa mga kabalitaktakan, and it is indeed a good morning to everyone. Syempre, ang kakulitan na nanay ninyo, Ma'am Shisheki, and in the house is our in-house minion. Syempre, ang nag-iisa pa rin cute na cute, ang liit-liit na minion Randy Guzman, makakasama nyo sa mga nakakamangha, nakakabilib at nakakakilig na kwentuhan. Dito pa rin yan, syempre, sa Morning Balitaktakan, kaya gising-gising na! Gusto ko yung gising-gising. Ang ganda ng energy natin. Nagkape yarn? Yes! Nagkaping-kape na yan.
And mga kabalitaktakan, rescan your DJ boxes. Hanapin nyo lang kami ang GNN channel or Highland TV channel in any channels like 11, 13, 20, 44 para mapanood nyo kami live na live. And syempre, ang iba pang programa ng RNG Luzon. And syempre, live stream din tayo dyan sa Facebook page. So, give us your thoughts. Let us know what's happening this morning para naman mabigyan natin yan ng good vibes. At ito nga, naramdaman nyo ba yun? Ano yung naramdaman nyo? Naramdaman nyo ba kanina? Kanina mga kabalitaktakan at exactly 1:53 in the morning, nayanig tayo ng 3.6 magnitude earthquake with a depth of 16 kilometer whilst we are actually away 9 kilometers from the epicenter. The good thing about this is that no aftershocks and damages were expected or walang naging end result of this. And again, we are expecting this already because the Philippines is considered to be located at the ring of fire. Kaya we are prone to natural disasters like ito nga, earthquakes, thunders, storms, volcano eruptions. Tama. Thank you, Charles. So, mukhang makakalimutan ko pa yun. And not only that, mga kabalitaktakan, hindi lang tayo ang prone to that. There are other provinces also that is part of this epicenter nga na kasama tayo. So, sa mga kabalitaktakan natin dyan in Surigao del Sur, La Union, Benguet, Pangasinan, Tarlac, Pampanga, Ifugao, Davao Oriental, Nueva Vizcaya, and Nueva Ecija, since we are near to this epicenter, tayo yung talagang 10 provinces na andyan. And mga kabalitaktakan, just a friendly reminder, we can do this as our precautions and our innate na natin na gawin ang drop, cover, and hold on. So, mga kabalitaktakan, if it happens that we are at bed, yan, di ba, hindi nga natin in-expect, stay there, hold on, and protect your head with a pillow. Now, if you are outside naman, stay away from buildings, walls, and power poles. And if you are driving, ayan, sa mga nakikinig na taxi driver po, maraming salamat sa pagtutok. And if you are, please stop where you're safe. Turn on your hazard lights and stay in your vehicle. For our PWDs naman, please make sure that you put the brakes on in a safe place and protect your head. And if you are anywhere, kahit nasan man kayo, drop, protect your head, and stay there until the shaking stops. Agin ginadgayam. Hangko nga actually, hangko nga naramdaman. Uy, anong Ilocano? Narik na. Katjay lab na garud. Hanko narik na, isupay nga ta. Charot! Nakakatakot. Oo, yes. Akala ko nga nananaginip ako eh. Yes. Pero nagising ka. Nagising ako, tapos sabi ko, ay, panaginip lang, tulog ulit. Tumindol pala talaga. Anong klaseng panaginip kaya yung agin-ginad ijay dreams mo? Pero curious ako doon. Anyways, oo din eh. Oo, baka may namimiss siya siguro. Ay. Ayan, pero mamaya mga kabalitaktakan, ating alamin yan. At ngayon naman, para maki-update sa ating lagay ng panahon ngayong February 3, 2022. Sa ating lagay ng panahon ngayon, dito sa Baguio City, ang pinakamababang temperaturang naitala ngayong araw is 13.2 degrees Celsius. At ang pinakamainit na temperatura naman ay 23.7 degrees Celsius. Ang araw ay sumikat kaninang 6:24 AM at inasahan tong lulubog mamayang alas 5:55 ng hapon. Lamig nga nun, ha? Lumalamig na nga. Parang hindi ko naman naramdam. Ayan. Kamusta ang off shoulders? Hindi ka ba nilalamig? Hindi naman. Oo nga, parang ako balot na balot eh. Ayan. And sa mga kabalitaktakan natin dyan, available products pa rin ng PAO ang gigising at bubungad sa atin. Kahit na pabago-bago yung panahon, they are good in your dietary supplement, Roboca for adults and kids, and also Toro for everyone's, not just for men, and actually good for women din pala ang Toro. So, these are again safe for everyone's use. Ayan. Speaking of being safe, nako, eto, magandang balita na po. International news, ayan. Safe na daw magtanggal ng mask sa Denmark. Kasi nga po, sila ang unang European country na naghayag na tatanggalin na ang kanilang mga restriction sa kontra COVID
COVID and they will learn how to live with the Omicron variant sa bansa. Ayan. Meron pa ring mga minimal restrictions sa kanilang mga border para sa mga unvaccinated travelers, pero ito pa, na-achieve na nila na more than 60% of their population ay naka-third dose kontra COVID-19. So, sobrang advanced nila. Naunahan pa nila ng isang buwan ang target schedule ng otoridad. Kahit kabilaan ang kanilang active cases, sabi ng health authority nila na 80% ng populasyon nila ay protektado na sa sakit. Naku, we dream of, alam niyo yung parang graduation na magtatapon ng toga. Sana face mask naman dapat. Face mask din ang itapon. Para naman makita naman yung mga beautiful faces namin at hindi lang laging nakamask, di ba? Sayang lipstick. Anyways, mga kabalitaktakan, ituloy-tuloy na natin ang good vibes and good news. Alam nyo ba, the Philippine Chambers of Commerce and Industry, or PCCI, one of the biggest and largest business company here in the Philippines, is urging to make the antigen or self-antigen kit available for everyone to avoid the containment and to aid rather the containment of COVID-19. These antigen kits should be readily available in drugstores and local barangays nationwide. According to PCCI, President George Barcelon, who said in a statement yesterday that the country is slowly moving out of the pandemic as we are relaxing our limitations in preparation for the reopening of our economy. PCCI President also added that the government should use moderate alert levels rather than lockdowns for the economy to slowly flourish alongside strengthening vaccination programs. But we can see that our government is being proactive because if I can remember, Department of Health gave go signal to use self-administered antigen test kits nga when RT-PCR isn't really viable for everyone. Kahapon nga pinag-usapan natin ang socio-economic planning with Secretary Carl Kendrick Chua mentioned that in the first 3 months of the current year, they see the country's economy returning the pre-pandemic level. But this only means that the country's growth potential is also 2 years behind. Naku naman. So, is this a choice of prioritizing our health or our economy? Anong mga take nyo dito, mga Inday Bells? What do you think? Well, I think okay din talaga siya na mabigyan tayong lahat na hindi tayo, ano yun, magbabayad pa ng mga ganyan. Kasi, di ba, at least pwede na natin itong gamitin kahit na hindi natin iniisip kung gagastos pa ba tayo. Mas safe siya. Yes, and ako din naman, ang take ko dito is that since we've noticed that most of the infections are within the family, since we already have a data of the households natin per barangay, why can't we give a proactive self kit per household? Like kunwari, kung 5 kayo, the government or the LGU will provide at least 3 or 2 test kits per family. So that's making sure na yung containment is that nasa household mo lang. And kung nag-positive yung isa sa inyo, then you're now, or dalawa sa inyo, now you na understand na oo nga baka yung family members ko rin are also, yun nga, affected. Yun lang naman. Dapat symptomatic lang daw gumagamit niyan eh. Pero ina-advise naman ng DOH na kung pwede, asymptomatic lang. Or ay symptomatic. Ano ba yan? Nakakalito yung asymptomatic sa symptomatic, ano? Parang yes, oo. And speaking of economy ha, ito kinover ko to kahapon and sobra-sobra akong na-excite kasi nakakita ko ng mga Bugs Bunny. And speaking of economy, ito ay possible, plausible, and sustainable talaga siya. Alam nyo ba na dito sa Baguio, propose na po nila ang kuneho meat. Ayan, rabbit meat bilang pamalit sa mga kakulangan natin sa mga meat ng pork, which is really a good idea kasi nga daw, ito naman daw mga karne ng kuneho ay mas healthy siya kasi
Ang mga kuneho daw pala, pag 3 days daw na hindi mo pa siya napapakain ng organic, magkakasakit, magtatae, mamamatay. Iko-compare natin siya sa baboy, ang baboy feeds lang siya, 'di ba? So may mga chemical eklabush pa rin diyan, eklabush talaga. Pero dito sa ating mga rabbits, kailangan nila ng organic. So mas madami siyang bitamina and mas healthy siya sa ating katawan, and pati pala ang kanilang ihi ngayon ay pinopropose na gawing pesticides. Wow. Oo. So, kahit mas mahal mag-alaga ng rabbit, dahil nga maliliit, and pag binenta mo, hindi naman parang baboy nga na ang daming laman, pero yung mga rabbit, kahit ihi nila, pwedeng ibenta. May price yung 1 liter, which makakatulong din sa mga breeders, sa mga owners ng mga rabbits, kasi pwedeng yung pinagbentahan nila ng kanilang ihi, yun na ang ibibili ng mga ipapakain. Oo nga. Uy, maganda yun Yung pesticides, it's an additional knowledge that we had. Kasi tsaka natural siya, no? Kasi with that, kasi parang ano lang din, yung civet animal. Diba? Civet. Oo, yung sa kanila man is yung tae. And then we found a way na pwede para siyang gawing coffee. And it's one of the most expensive coffee, which we are very happy kasi available siya dito sa Mountain Province. And we have gained numerous awards kasi nakita natin that it's very viable. Pati yung sa ihi, that's very natural. Plus, ito pala nakalimutan kong sabihin. Dito sa Baguio City, plano na nilang magtayo ng slaughterhouse. Kung meron tayong slaughterhouse para sa mga karne ng baboy or kung ano man yan, magkakaroon na din daw po ng slaughterhouse para sa ating mga rabbit meat. And nag-start na po silang magbigay sa mga, tingnan niya, gusto ko na ng rabbit kaya napapalunok na ako. Magbigay po ng mga rabbit sa mga farmers natin dito sa Cordillera and Baguio City para mag-start na po silang pag-aralan kung paano mag-grow and may pagkakakitaan pa sila. Oo naman. Ayan, mainit-init ang mga iba't ibang mga impormasyong aming ibinibigay. Pero mamaya, abangan nyo sa komentaryo kung ano ang ating pag-uusapan, alamin. Dahil buwan ng panagbanga at blooming of flowers, tayo din nag-bloom, di ba mga kabalitaktakan? Tingnan natin ang isang master florist na ginawa niyang thematic. Bawat buwan ang paggawa ng kanyang mga bouquet, and makikita natin ang isa sa mga additional sa collection niya. Maya-maya lamang sa Bongga Kanay. Ayun. Yan, piece of check or Bongga Kanay. And mamaya, ibibida ko ito talagang close sa aking puso dahil po, itong ating guest mamaya sa iba rin ay nagsimula siya bilang talent, and now nakakasama na po siya sa mga national na teleserye. O, di ba? Pag-uusapan natin yan sa iba rin. Pero bago ang lahat, sa mga nagbo-broom-broom dyan at mga gustong matutong mag-drive o nagpaplano ng kumuha ng kanilang lisensya para pwede na kayong maglakwatsa. Oy, rhyme yun ha. Ayan, panoorin po natin ang #1 sa series ng ating LTO series. Kasama ba sa inyong New Year's resolution ngayong taon ang pagkuha ng lisensya? Updated na mandato ng Land Transportation Office o LTO para sa driver's license, alamin. Kung dati, ang kailangan lang ay valid government-issued ID at medical certificate, ngayon, mas mabusisi na ang proseso. Ito ay alinsunod sa Republic Act 10930 o mas kilala bilang Land Transportation at Traffic Code. Ito po yung Republic Act na nagpapalawig yung validity ng driver's license from 5 years to 10 years. So, dito po sa bagong batas na ito, binibigyan po ng mandato ng LTO na mag-devise ng mga paraan para yun lang mga aplikante na gustong mag-avail doon sa pribilehyo ng pagmamaneho ang mabibigyan na qualified ay siyang mabibigyan ng lisensya. Bago makakuha ng student permit, kailangan mo nang mag-enroll sa Theoretical Driving Course o TDC sa driving school. 15 oras itong seminar na gagawin sa 3 araw. Bawat module ng TDC ay may exam na kailangan maipasa. Tapos na yun, magkakaroon po na ng isang exam. May exam para doon na 50 items. And then, proceed na naman kami ng lecture, hanggang sa maintenance, sunod-sunod lang yan. And then meron uling 30 items na exam. Saka yung last na nga, yung pagtatapos
nila. Ayun yung 100 points ko. Ano lahat yung mga napag-aralan nila ay andun na lahat. Kompleto na doon. Pati yung mga special related notes ng LTO. Para naman sa mga indigent na kulang ang budget para mag-enroll sa pribadong driving school, maaaring mag-enroll sa LTO Drivers Education Center. Inuuna po namin na pinagbibigyan yung mga makapag-present po ng Certification of Indigency. Ito po kasi isang tulong po ng pamahalaan natin para po doon sa mga hindi makapagpatuloy sa pag-aaral o kaya nawatanggal sa trabaho. Matapos ang TDC, makakakuha ng certificate na siyang gagamitin upang mag-apply ng student permit. Bukod sa TDC, requirements para sa pag-apply ng student permit ay accredited LTO medical certificate, accomplished application for student driver's permit, driver's license, conductor's license o APL form na maaaring i-download mula sa lto.gov.ph at mag-register sa Land Transportation Management System portal para makakuha ng LTO client number. Kapag kompleto na ang requirements, mag-appoint ng schedule at kumpletuhin ang iyong online application sa portal.lto.gov.ph at pumili ng iyong preferred LTO office. Sa mga po mag-avail sa services ng LTO, pinapaalala po lang namin na gumagamit na po tayo ng bagong sistema, hindi na po katulad ng dati. So sa bagong sistema po, ito po ay web-based. So, ibig sabihin po, hindi na po kailangan pumunta tayo sa LTO para umpisahan po natin ang transaction natin. Kaya po, we are encouraging po lahat na kung ano, kahit na ano po ang maging transaction nyo sa LTO, kailangan na pong mag-login kayo sa portal lto.gov.ph. Depende ang TDC fee sa LTO Accredited Driving School. Para sa katanungan, tumawag sa 423-1662. Next week naman, paghahanda para kumuha ng non-professional driver's license, abangan! Pagsubok na ito, ituloy natin ang laban. Mayroon tayong paraan. Tuloy ang trabaho, tuloy ang pag-aaral. Para sa kapwa Pilipino, para sa ating mga mahal. Tara na, mag-rest bakuna para bawas pangamba. Dahil sa rest bakuna, bawat buhay ay mahalaga. Mag-rest bakuna, mas protektadong pamilya. Kasaganang mas hugas iwas, kinabukas ay maganda. Sa rest bakuna. Libre lang magpa-res bakuna. Magtanong sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Idol kita, gusto kong maging katulad mo paglaki ko. Ang mga pangarap mo, kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo.
oras po natin, alas 6:56 na ho ng umaga. Gising-gising, bangon-bangon na. At ngayon po sa ating komentaryo ngayong umaga, atin pong tignan ito hong paalala muli ng Department of Health sa mga pagamutan sa buong bansa na itapong maayos ang kanilang mga basura para hindi ho magkaroon ng iba't ibang mga epekto sa kapaligiran. Isa na nga ho dito ang nangyari sa Virac, Catanduanes kung saan 7 bata ho ang nagpositibo sa COVID-19 matapos paglaruan ang mga nagamit na mga bakuna dito sa mga ilang medical waste na kanilang nakita. Naku, nakakaalarma naman ho kung mayroong mga ganito na mga basura mula sa mga ospital na hindi itinatapon ng maayos dahil pwede itong humantong ho. Kagaya na nga dyan sa Virac, Catanduanes, pwedeng humantong ito sa pagka-infect muli ng COVID-19. Ano po ba ang stand naman ho ng Department of Health ukol dito? Ayon po sa kay Secretary Yusek Maria Varejere, sabi po niya na kailangang sundin ng mga pagamutan at mga local government unit ang maayos na disposal ng mga medical waste. Kasi ito ho ang importante rito ay maprotektahan ang kalusugan ng publiko laban ho sa mga pwedeng sakit na makuha ng mga tao dito. At isa na nga din ho ang kanilang binabantayan ng Department of Health at EMB ay ang Solid Waste Management Plan ng LGUs at para naman ho sa pag-handle ng mga ganitong mga klaseng mga basura. Ayon po sa protocol ng Department of Health ukol sa pagtatapon ng mga medical waste, lahat dapat ng mga basurang nakukuha mula sa mga self-administered antigen test kits, swab, kit, gloves at mga iba't iba pang mga likido ay kailangang malabel ito as infectious waste at dapat ito ay ma-separate mula sa mga iba't ibang mga basurang nakukuha dito sa pagamutan at dapat ho lahat ng infectious waste ay mailagay sa sealed bags or containers at hindi po dapat ito nagli-leak at moisture resistant at ito ho ay matibay dapat para hindi po mag-cause ng leak or mishandling sa mga basura. Lahat din dapat ng mga bag ng basura ay kailangan mayroong nakalagay na caution, infectious waste. At kung mayroon pong mga mishandling o pag-leak ng mga basura, dapat po itong isagawa ang decontamination para naman ho hindi kumalat kung ano man ang laman ng mga basurang iyan. Dahil nga po protektado ito ng batas under sa Ecological Solid Waste Management Act of 2002 or the Republic Act number 9003, rine-require na lahat ng mga LGUs ay mag-implement ng waste reduction, recycling, and composting plans. Pero ang problema, ang mga medical waste, kung minsan hindi mo na-recycle yan ang isa sa mga problema din dito ay itong pagtatapon. Ano bang pwedeng gawin? Yung mga ibang bansa ho, ang ginagawa po nila, itinatapon po nila nilalagay nila sa isang safe or sealed na lugar or tinatabunan ng lupa para hindi na ho ito mag-cause ng anumang problema or health hazard sa mga tao. Ang iba naman ho, ang ibang bansa naman ho is nilalagay ito sa mga incineration plants para naman sunugin at hindi na ito mag-cause ng mga problema. At yun nga po, ang paalala ng Department of Health, dapat ho ay ating tignang mabuti ang pagtatapon ng mga medical waste. Kasi dito sa Cordillera, mga nakaraang mga taon, tinatapon ang iba't ibang mga medical waste
sa mga iba't ibang mga butas or mga dito sa gilid lang ng kalsada, which is very, very dangerous ho yan. Ano? So dapat katuwang ng DOH dapat sa pagmamonitor ang DILG upang maipatupad ito ng maayos at upang maprotektahan ang bawat isa mula sa COVID-19. Yan po ang naging komentaryo ko ngayong umaga. Susunod na ho si Ma'am Shisheki sa kanyang Piece of Shek. Dito lang yan sa Morning Balitaktakan. Patuloy pa rin ang laban natin sa COVID-19. And together, we can beat the solution. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay. Iwas hawak sa mga bagay. D. Kumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. BIDA, be the solution sa COVID-19. Paulinimen. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa PAO! Nagpares bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubhang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangamba saan man pupunta. Kasama ng mask, hugas at iwas, mas protektado tayo pag may res bakuna. Napatunayang ligtas at mabisa ang res bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang to. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Hear the music of our hearts. Let all music take you there. The star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart. The star will take you there. Malapit na ang araw ng mga puso, mga kabalitaktakan. At ano nga ba ang isa sa mga unique ideas na pwede nating matutunan o malaman ngayong umaga, ngayong Piece of Shek? Naku, excited ako dito kasi parang gusto ko nito eh. Aside from the bouquets that you see around already, ito napaka-unique kasi yung iba sa mga bouquet niya pwedeng lutuin. O, diba? We have this morning a very passionate person and very talented and skilled as well in creating novelty bouquets and other sorts of bouquet that we are not very familiar with. This morning we have Paulite Anthoniz. Good morning!
Hello, good morning. Hi, Kabsat! Magandang umaga. Bumati naman muna tayo. Hello, good morning and good morning kay Ma'am Charmaine de Guzman. Hello. Yan. And hello. Hello po sa atin lahat. Magandang umaga. Magandang umaga, Kabsat. Kabsat, sabihin ko lang, or I just wanted to know, gusto naming malaman kung paano ka nga ba nagsimula na gumawa muna ng mga bouquet. Actually, nasa floral industry na ako ng 25 years dito sa Baguio. So, every year, nagkakaroon ako ng mga gimmick. Although Baguio naman is a creative city in my small way na as a florist. So, gumagawa ako ng mga naiibang mga bouquet tungkol sa any occasion. Right. It's really in every occasion. Kabsat, what was your inspiration with these kinds of bouquets? Actually, gusto ko lang talaga sa mga katao rin, sa mga customer ko rin kumukuha ako ng kanilang kumuha ko sa kanila ng inspiration para mapaabot ko sa kanila yung ideas, and then mga ko sa kanila mabigyan sila ng magandang design. Right. Yun nga, Kabsat. And napansin namin that the bouquets are very thematic according to the season or according to the occasion. Ngayon nga, darating na araw ng mga puso, ano nga ba ang ire-ready mo para sa ating mga kabalitaktakan? Okay, actually ngayon medyo nagiging emotional na tayo ngayon. Actually, so ngayon ang ina-introduce ko yung emoji bouquet. So doon pa lang mafe-feel na talaga ng mga tatanggap kung sila ay matatanggap nila yung reaction talaga na sa emoji bouquet. Yon or so no? ko siya, ibubukay ko siya, although ito ay unisex naman siya. Pwede siya sa lalaki, pwede siya sa babae. And then talaga ma-express na natin yung ating saloobin, di ba? Word, sabi nga, action speak more than words, parang ganon. Exactly. Tama, Kabsat. Kabsat, ito alam ko marami ng curious sa ating manonood. Pwede ba kaming magpa-customize ng bouquet for our loved ones? Yes, oo. Actually nga, dito nga sa atin, sa Cordillera, marami na nagpapaano ng mga... Actually, gusto ko lang na lalo sa mga lalaki, minsan nahiya silang magtanggap ng bouquet. Yes. Diba? So ngayon, inintroduce ko rin yung beetle nut bouquet, which is ating mga kailya natin is talagang love na love nila yung mga ganong yung tradition natin. Yes. Yan, yung muma, pwede nating gamitin at ibigay sa mga guy, ganon. Tama, because these are not just for women but all gender. Kabsat, isa pa, syempre curious na rin sila that you can customize this. Can you give us a rough estimate on how much yung budget natin pagdating sa pagpapagawa ng mga ganitong bouquet? Actually, yung may ginawa ko last year na which is per order naman po yung pinikpikan bouquet. Nagkakalaga po siya ng mga 1,000 to 1,500. It's depende rin po doon sa laki, and then doon sa betel nut mga 1,200 ganon. At yung mga ibang depende kung anong items na ipapa-customize nila sa amin. So magcha-charge lang kami doon sa talent fee talaga. Yes, and based na rin yan, no, Kabsat, sa mga bulaklak na gagamitin. Kabsat, siyempre sa mga gustong umorder, pwede ba ang delivery? Nagde-deliver ba tayo? At saan ka matatagpuan ng ating mga kabalitaktakan?
Yes, oo, nagdi-deliver kami and then may mga friend naman tayo mga errand and then may mga friend naman tayong mga malapit na nakukontak natin na very affordable naman. And then, although dito ako sa Antonio's Floral Design, Lilica Artist Watering Hole, dito sa Assumption Road, Kabayanihan, Barangay Kabayanihan, pwede nila po akong makontak sa 0969-040-5600. Got those numbers, Kabsat. Lastly, Kabsat, ano naman ang iyong mensahe sa mga florist natin na gusto ding maging creative in their own ways and para nga din sa mga gustong maging business yan? Ano naman yung mga mensahe natin sa kanila? Okay. Actually, go lang. And then ipakita natin yung creativity natin. Dapat mayroon tayong doon sa ginagawa natin, doon pa lang sa item na ginagawa natin, masaya na tayo para pag tumanggap yung mga pag nakita na yan ng mga customer natin ay talagang ma-excite sila. Ay even na pagbibigyan nila, ma-excite sila na matanggap yung mga customized bouquet natin. So dapat tayo mga florist kailangan inaano natin ini-improve o kaya nagdadagdag tayo ng mga artistic items na pwede nating ma-introduce o para maano natin, makuha natin yung customer na maging lalaki man yan o babae man yan o anong gender naman pwede natin silang ma-accommodate sa ating business. Ganun. Right. Maraming salamat, Kabsat, and thank you so much for giving us your time this morning. Thank you very much and God bless us. Stay safe po. Yes. Tayo lahat. Stay safe. Happy Valentine's. Yan. Yan, sa mga kabalitaktakan natin na nag-iisip, na gustong magpagawa, magpa-customize ng ganitong mga bouquet, you know where to find Mr. Polite. And this is just one way for us to make sure that our passion is kept burning kahit man pandemya, kahit na sa tingin mo hindi siya mag-go farther. The thing is that when you put your heart, your dedication, and commitment into something, it would certainly go far. And the thing is that I've always learned this morning that you cannot really know everything. Be teachable. You're not always right naman. So mamaya abangan natin kung sino ang ibibida ng ating minion sa iba rin. Magbabalik ang Morning Balitaktakan. Kulangan ka ba sa funds with benefits mo? Di na ba nag-e-enjoy sa kanya? Sa pag-ibig, the more you save, the more you get. Think long term para no regrets. Give more to your pag-ibig, get more love in return. Sa pag-ibig fund, your dreams will come true. Upgrade your pag-ibig na. Bawal magkabit ng antena sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente dahil maaari kayong makuryente. Lubhang mapanganib yan dahil ang mismong pagtatayo ng bahay o anumang istruktura malapit sa linya ay pinagbabawal din. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Bayad po. Salamat po. Mama, bayad po. Naku, anak. Tabi mo na yan. Para masuklian ko ang mga sakripisyo niya sa taong bayan. Mapagbigay po kayo. Nakikita kong mahal na mahal ninyo ang inyong pamilya. Tama ka. Kaya nag-aalala ako. Paano ba matapos tong pandemyang to? Para matapos, umpisahan na ninyo. Magpabakuna na kayo. Dahil mahal ko kayo,
magpapabakuna ako. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Res Bakuna. Tara na, mag-Res Bakuna para bawas pangamba. Dahil sa Res Bakuna, bawat buhay ay mahalaga. Sa Res Bakuna, huwag ka matatalo sa pagsubok na ito. Ituloy natin ang laban, mayroon tayong paraan. Tuloy ang trabaho, tuloy ang pag-aaral. Para sa kapwa Pilipino, para sa ating mga mahal. Tara na, mag-Res Bakuna para bawas pangamba. Dahil sa Res Bakuna, bawat buhay ay mahalaga. Mag-Res Bakuna, mas protektadong pamilya. Kasaganang mas hugas iwas, kinabukas ay maganda. Sa Res Bakuna. Libre lang magpa-Res Bakuna. Magtanong sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Ayan, welcome to Ibaren. And ngayong araw, ang makakasama natin ay talagang malapit sa aking puso dahil nakasama ko na siya at siya ay isang kakambal ko. Sabi nila, kakambal ko daw to, pareho pa kami ng birthday. Pero nevertheless, ito ang kanyang kwento. Nagsimula po siya bilang isang talent artist dito po sa Baguio City sa mga films and movies, teleseries na ginagawa dito. And now, dahil tinuloy-tuloy po niya ang ganitong passion niya, ngayon kinukuha na siya sa Manila para sumama bilang talent and minsan nabibigyan siya ng mga roles na talaga namang mabibigat doon po sa Metro Manila. Kilalanin na po natin siya. Hello, James! Ayan. Good Hi, morning! Rinig ba ako? Ayan, narinig ka po. Good morning, James! Alright. Good morning, Ren. Mm-mm. How are you? Ayun, okay naman. Tanong ko muna, nasan ka? Nasa Baguio ka na ba o nasa Manila, mga tapings? Ngayon nandito ako ngayon sa Antipolo. Bakit? Anong ginagawa mo sa Antipolo? May upcoming project kasi ako this February 2nd week. So, naka-standby lang ako for now. Ayun. Ito naman, para mas makilala ka namin, ano ang una mong sinalihan bilang isang talent? Nag-start ako before, way back 2018, I think. Sa Maya Culpa. Sino ang may sala dyan sa Baguio? Anong So, role ang shoot pa natin dyan sa Baguio before is background lang ako dati. Nag-start ako doon, of course. Background yung mga And naglalakad. eventually, tama. And eventually, yung mga casters, ibang directors, producers, in-invite ako dito sa Manila para gumawa ng mga projects. So up until now, andito ako ngayon. Ayun, perfect. Tanong ko naman, ano ang pinaka-paborito mong character na ginawa mo sa mga sinalihan mong mga palabas? At bakit? Okay. So, for me, ang pinaka-gusto ko pa rin kahit may mga ibang role na ako na nakuha dito sa Metro Manila, ang pinaka-favorite ko is yung MMK. Ayun. Wherein, nagsuot ako ng bahag. And then, ang eksena is ikakasal kami. Pero ang message
sa mga ancestors natin dyan sa Baguio, Benguet. So, Igorot style siya. Ayun, talaga namang... That's why nakasuot ako ng baha. Yeah. Talagang proud na proud ka talaga sa pagiging Cordilleran mo. Tanong ko naman, may mga hinarap ka bang mga struggles na discriminate ka na ba? Syempre tayong mga Cordilleran madalas sinasabi nila na naku, mga taong bundok yan. Na-discriminate ka na ba? And ano yung mga pinagdaanan mong struggle as a talent? Yes, madalas. Lalo na dito sa Metro Manila. Kasi nung first time kong umapak dito sa Metro Manila, sa Showbiz Live, madalas kong nakukuhang mga komento or tanong nila kung tagasan ba ako. So, ako, proud ako na from Baguio ako, Igorot ako. So, lahat ng mga sinasabi nila sa akin, Igorot ka, so may buntot ka. Ganon lahat. Since, syempre, yung bahag natin is may parang buntot style, tama. Tapos, sabi ko naman, eto ako, matino naman ako ngayon na nakaharap sa inyo. Sa isip ko lang, of course, hindi ko naman pwede sabihin sa kanila na So, ayun lang naman na sabi ko, pag nakilala nyo siguro yung mga Cordillerans, hindi nyo naman siguro masasabi na ganyan yung itsura nila. Kasi, nandito ako sa showbiz industry, wala naman na akong buntot. Ganun yung nasa isip ko, pero hinayaan ko lang sila. Oo, tama. Yun yung mga nakakasama lang ng loob, pero kailangan natin tanggapin. Pero kailangan mo rin ipaintindi sa kanila na hindi naman tayo gano'n. Tsaka ang gugwapo at ang gaganda kaya ng mga Cordilleran. Tanong ko naman, next question, dahil nga nag-pandemic, medyo humina ng kaunti itong mga ganitong racket or dahil nga hindi makapag-taping, mga shooting, ganon. Pero dahil nga may mga in-house na ng mga talents, paano nakatulong sa iyo ang pagiging talent, lalong-lalong na ngayon na nasa gitna tayo ng pandemya? Okay. So, ngayong pandemic naman kasi, parang mas gumanda yung buhay ng mga talents. Lalo na dito sa Metro Manila. Kasi before, kapag nasa taping ka, kailangan mong ihanap yung sarili mo kung saan ka lulugar, kung saan ka komportable. Yung mga iba, yung mga hindi nakakakuha ng role, dyan lang sila sa gilid, hindi sila nabibigyan ng tent. Kahit sobrang init ng araw, sobrang taas ng araw, nandun lang sila sa labas. Pero ngayong pandemic kasi, lahat is lock-in. So, kahit yung mga walang role na talents is nabibigyan sila ng hotels, accommodations, full accommodations ng mga productions. So, guaranteed na yung racket mo within a month. Unlike before na isang araw and then problema ka na naman ng ibang racket mo. Ngayong pandemic, guaranteed na may shoot ka sa buong buwan. Ayun. Kasi naka-lock-in ka. And of course, guaranteed na meron kang sahod or makukuhang talent fee mo, which is malaking tulong ngayong pandemya, di ba, James? Ito naman, James, kung bibigyan ka ng pagkakataon, gusto mo bang ituloy-tuloy at mas makilala pa sa showbiz industry? And if yes, kung magiging lead role ka, ano ang gusto mong eksena or anong type ng mga panood? Ganon. Of course naman. Andito pa rin ako sa showbiz industry. May mga makikilala kang connections kasi along the way na habang nasa journey ka, may mga makikilala kang connections na i-introduce ka sa ganito, sa ganyan. So, madami akong nakilala. And then, I got to know na ang ganda pala ng mundo ng showbiz kapag talagang passion mo ito. So, kung ako naman, kung may opportunity na maging lead role ako, doon ako sa parang action. So, nag-start ako
training ng stunt. Kasi kapag gumawa ka ng mga action movies, kailangan mo yun eh. Yung mga stunt moves, kung ano bang dapat gawin. So yun sa akin, parang mas prefer ko mga actions. Ayun! Perfect na perfect. James, maraming salamat and congratulations. Magtuloy-tuloy ka pa at ibandera mo ang lahi ng mga Cordilleran. Kung nasan ka man ngayon, mag-iingat ka and maraming salamat ulit, James, sa pag-inspire sa mga aspiring talents. Ayun. Okay. Thank you so much. Thank you din, Ren. Thank you! And ayan nga po ang ibinida ko dito sa Ibaren ngayong araw. Kaya kung kayo passion nyo din po ang pag-acting o gusto nyong mapasama sa showbiz industry, tuloy-tuloy lang kayo gaya nga ng sabi ni James, nagsimula siya sa maliit, hindi man siya nakilala pero ngayon dahil tinuloy-tuloy niya at porsigido siya, nandun na siya ngayon sa Maynila para gawin kung ano ang gusto ng kanyang puso. Bukas mga ka-Ibaren, abangan ninyo ang pinuntahan naming adventure over the weekend and talaga namang ma-excite kayo at gusto nyong puntahan ang lugar na aming pinuntahan. And mamaya pag-uusapan po namin sa isang relasyon o sa mag-asawa. Sino nga ba ang dapat mas nagdedesisyon? Ang nanay ba o ang tatay? Yan ay sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan! Patuloy pa rin ang laban natin sa COVID-19. And together, we can beat the solution. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay. Iwas hawak sa mga bagay. D. Umistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. BIDA. Be the solution sa COVID-19. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahig ka lang. Dahil walang aw sa pow! Pagplano ng pamilya, hawak ko sa iyong kamay. Kaya pumili na. Hindi na ako matatakot. Dahil handa na ako. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling. Sa tulong ng family planning.
alamin natin ang pulso ng ating mga kabarangay ngayong umaga. Sino nga ba dapat ang nasusunod sa loob ng bahay? Ang nanay ba o ang tatay? Sino nga ba mga kabaranggayan? Comment nyo yan. Pero sa round 1 na ito, simulan na natin. Round 1! Ayan, syempre, dapat ang nasusunod ay ang nanay. Bakit? Dahil nga sila ang ilaw ng tahanan, mas nakikita nila ng maliwanag kung ano ang kailangan sa bahay. Which is, dapat sila ang iyong pakinggan kung ano ang desisyon nila. Ang mga tatay, magbibigay lang ng suggestion yan o kaya ang mga tatay lang ang susunod sa mga nanay. Diba? Kung ano ang gusto ng nanay o kung ano ang desisyon niya. Dahil sa mag-asawa, minsan talaga yung mga nanay ang mas nakakaintindi kung ano ang pangangailangan sa loob ng bahay. Kaya dapat ang tatay makinig lang sa nanay pag desisyon. Galit na galit yan ang gagalaitian, girl. Come on, Charles. Rebut, please. Alam nyo, mga kabarangay, dapat tatay. Sabi ni Beberen kanina, sila ang ilaw ng tahanan. Tayo namang mga kalalakihan, tayong mga tatay, walang tahanan kung walang haligi. Ayun. Ito po malaking pundasyon din na binubuo ng mga tatay sa pamilya. Kaya dapat tatay ang nasusunod kasi kapag babae walang masyadong order, kapag lalaki takot lahat ng mga anak, susunod lahat ng mga disiplina. Yan. Iron fist Ano na ang kaya yan? ginamit. Iron fist na rin. Round 2! Nako, exactly. Pag mga tatay, takot ang mga anak. So, hindi nila nasasabi kung ano yung talagang gusto nila. Ngayon, hindi alam ng tatay kung ano ang dapat niyang desisyon. Ang mga nanay, laging andyan yan, nakikinig. So, yung mga anak, sinasabi dun sa mga nanay nila kung ano yung kailangan nila, kung ano yung mga bagay na dapat gusto nila para sa sarili nila, and mga stuff like that. Kaya naman, dapat ang nanay ang nasusunod at ang tatay, papakinggan lang kung ano ang sasabihin ng nanay. Pero pwede naman siyang magbigay ng suggestion. Pero at the end of the day, nanay ang dapat masunod dahil mas naiintindihan niya at nakikita niya ang totoong nangyayari sa loob ng bahay. Ayan. Sige. Alam mo na, nanay kasi nasusunod kasi dada ng dada. Wala na pagkakataon yung tatay na magsalita, gano'n, Pero sinabi mo kanina di ba dapat sumunod ang mga anak sa nanay. Kung minsan yung nanay ko hindi. Uunahan kang dadadahan kaysa pakinggan ka. Kasi kung minsan problema natin kung minsan hindi natin ma-reach out ang mga nanay kasi tatanungin mo pa lang, saan ka na naman galing? Saan na naman yung binigay kong baon? Naubos mo na ba yung pagkain na binigay ko sa'yo? Mga ganun, Pero ang tatay kung minsan, mga kabalitaktakan, madaling palagayan lang yan, Kapag lasing lang. Kapag lasing lang. Gusto ko yung ganong usapan. Pero madali namang kausap kung minsan ng mga tatay, Kasi kapag may problema sa bahay, sasabihin lang, si tatay makikinig at pakikinggan ka at siguro mag-iisip kung anong paraan kasi always kung minsan naroromanticize kung minsan ang mga nanay pero hindi din nila alam ang paghihirap ng bawat tatay para makapag-uwi ng pera sa bahay. Yan. Paano kaya? Paano? Sige nga. Isip. Round 3! Ayan. Sabi mo nga, nagtatrabaho ang mga tatay. So, mabilis na lang yan kung anong sasabihin mo, especially pag lasing. 20 man, 100 ang ibinigay. Diba? Pero ang totoo kasi dyan, ang mga tatay, dahil nga, kaya sila mabilis lang na magbigay ng ganyan, gumawa ng desisyon, dahil hindi nila fully nakikita ang nangyayari. And take note, alam nyo, pag yung mga yan, magkatabi na yan sa higaan nila, nag-uusap yung mga yan. Tinatanong din naman ng tatay kung ano ang mga nangyayari sa bahay o ano ang mga kailangan. Ang nanay, lagi yung andyan. Kaya nga sabi mo, di ba? Lahat napapansin, lahat binubungangaan. Which is why dapat nasa kanila ang desisyon dahil nga lahat alam nila. Lahat, 'di ba? Nakangiti ka lang sasabihin ng nanay mo, the boyfriend mo. My God, 'di ba? Wherein doon sasabihin niya sa tatay, adan sa boyfriend nung anak mo. Doon sasabihin ng tatay na ganyan. Pero tatay man ang nagsasabi ng desisyon, nanggaling lahat 'yon sa mga nanay. Naku, trust me, galing yan sa mga nanay. Kaya nanay ang dapat gumagawa ng desisyon sa bahay, tatay lang ang nag-i-implement.
Ba't parang kasalanan ko? Charles! Pinungangaan na niya ako. Oo. Alam kong maganda magiging future neto bilang nanay. Ayan, tatay po, mga kabalitaktakan. Tatay pa rin ang dapat masunod kasi sila ho ang haligi ng tahanan going back. Ano pa ba? Ayan. At isa din ho sa mga nagbibigay ng bread and butter sa ating pamilya ang mga tatay. At kung minsan ang paghahayag nila ng kanilang pagmamahal sa pamilya, kung minsan hindi masyadong madada. Pero makikita mo naman sa gawa. Kaya tatay! Team tatay. Ayan. So mga kabaranggayan, what are your thoughts? Sino nga ba ang masusunod sa loob ng bahay natin? Ito nang naman, wrap natin. I-wrap lang natin mga kabalitaktakan is that in running a house, it should always be both of you. The thing is that your weakness is somebody else's strength. So yung weakness ni tatay, pwedeng strength ni nanay sa pagdadating sa organization, budgeting, and yung mga iba pa, sabi nga ni Ren kanina, we understand our children's emotions and needs as priority. Kay tatay naman, he's the one who makes the rule, and si mama naman is taga-suffice kay papa kung the rules are not meant. So, in both ways, mga kabaranggayan, we just understand each other's, we suffice, we complement, and we compromise each other kung man nagkukulang tayo sa isa't isa. And that is making houses turn into homes. TG Home Builders. Akala nyo, ha? Yes! So mga kabaranggayan, i-comment nyo na yan. Excited kaming basahin yan kasi magbabalik ang inyong dynamic trio, ang Morning magulo, walang direksyon, at nasa isang madilim na sitwasyon po ako palagi. Ako po si Winifredo Ambas Jr. At dati po akong gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa Department of Health at sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan dahil po sa pag-rehabilitate sa akin, ngayon po ay hindi ko na hinahanap ang pinagbabawal na gamot. Malaki po na tulong ng rehabilitation center sa akin dahil po ngayon maayos na maayos po yung buhay ko. Magandang-maganda na po at lubos ko na po talaga nakalimutan ng pagdudroga. Maayos na po ako ngayon na maganda na po ang buhay at sa ngayon nagtatrabaho na po ako bilang staff dito sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan at tumutulong na rin po ako sa mga kagaya ko dati na dalulong sa masamang bisyo para magbago. Yung sa mga gumagamit po ng pinagbabawal na gamot dyan, tigilan nyo na po. Wala pong magandang idudulot sa buhay nyo yan. Puro problema. Ito lang po ang inyong tandaan. Sa bisyo, wala kang panalo. Bayad po. Salamat po. Mama, bayad po. Naku, anak. Tabi mo na yan. Para masuklian ko ang mga sakripisyo niya sa taong bayan. Mapagbigay po kayo. Nakikita kong mahal na mahal ninyo ang inyong pamilya. Tama ka. Kaya nag-aalala ako. Paano ba matapos tong pandemyang to? Para matapos, umpisahan na ninyo. Magpabakuna na kayo. Dahil mahal ko kayo, magpapabakuna ako.
Nagbabalik ang pampa-good vibes nyo sa umaga, ang Morning Balitaktakan! Yan. Ano ren? Ren? Anong masasabi? May rebuttal pa ba? Tama na ha? Mag-away pa sana ako. Oo. Pero ayun nga, di ba? Malapit na Valentine's. Kung hindi nyo ako bibigyan ng bulaklak, bigyan nyo na lang ako ng laman ng mga bulaklak kanina kung nakita nyo yun. Ayun nga, let us appreciate creativity and let's not forget to give also fathers and mga lalaki ng mga bouquet of flowers or mga gifts kasi hindi lang naman mga babae ang merong karapatan. Which is very nice kasi yung katulad nga dun sa segment kanina ni Ma'am Shisheki na at least binibigyan nila ng importance and appreciation ang mga kalalakihan. Yeah. O, panalo ka na, Charles. Oo, panalo na ba? Panalo ka na ba? And, oo. Paanong panalo yun? Panalo din ng DOH. Mga kabalitaktakan dahil they're finding ways for us to properly segregate our waste. Either ito man, actually hindi lang to before pre-pandemic, but before the pandemic, it has always been our problem dito sa syudad ng Baguio. How we segregate our waste kasi nga wala tayong sariling wala tayong sariling pinagtatapunan ng basura and usually pinupunta pa natin yan sa Tarlac. But the thing is that going back here, ang ginagawa namin sa bahay, sa mga gustong makatipid dyan, what we do is also yung mga nabubulok, ginagawa siyang fertilizer ni Mama. So, at least, hindi talaga siya, and yung mga face mask na ginagamit, iniipon siya sa isang basura, and yun yung sinusunog namin. Including sa mga dahon-dahon. I know it's not good in the environment, pero minimal lang, as long as kaya. Or yung mga face mask, mga kabalitaktakan, just a piece of advice as well, gupitin nyo siya so that people cannot use it again. Diba? Tamang-tama yun. At bilang maparaan, kagaya din ho ng feature kanina ni Bebe Ren, Kaminion Ren natin, na nagsusumikap na rising talent star. Ayan. So, balang araw siguro magiging maganda ang kaniyang future basta't magpursige. Kasi yan yung isa sa mga isa yan sa mga ingredients, sa mga successful na mga tao ang pagpupursige. Yes, tama yan. And with that, ang sabi dito, I think nanalo ako kasi sabi dito, babae, because if a man truly love his wife, he will consider her feelings first than his own. Yan. Akin naman, sabi ni Angel, ang aking kapatid, both po ate, both may karapatan. Si Mama Cora, another German guide here in Baguio City. Pag kailangan nyo ng serbisyo niya, you know where to find her. Sabi ni Mami Cora, both, bawal ang maging diktador. Elaine, who is in Manila right now and working from home, good morning. Both daw. And another viewer coming from Hawaii, si Tita Tessie, 50-50 daw. Ito naman, ang napakasipag kong kuya na si Kuya Chris at sumasideline as a taxi driver. Thank you so much for keeping our passengers safe. Medyo mahaba to. Sabi niya, the head of the family, considering na suggestions and options and advice lang sa babae, magiging conflict lang ang situation kapag both. Either the girl or the man to decide who is capable of doing so. Kung ang lalaki ay may kapansanan, naturally, babae na ang magde-decide. Hindi binabase kung ang babae ang breadwinner, still respect the head of the family. Pag-usapan ng mabuti parang walang away. Sana all. Yun, sabi naman ni Sian, depende po kung sino ang mas madaming kinikita araw-araw. Ay, ganun ba yun? Dun ba yun? Naku, hindi naman. Naku, sabi dito, depende sa sitwasyon, give and take lang din, as long as maganda ang intention. Pakinggan ang opinion ng bawat isa, and for me, not all the time isang side lang ang magde-decide. Dapat pareho. Yung pareho. And nag-shout out din si Winter. Hi, good morning, Winter. Sabi niya, sa totoo lamang, depende sa magulang kung sinong masusunod po. And a viewer all the way up from Korea. Sabi ni Bo, happy wife, happy life. Yes. Ay, totoo yun. Parang narinig ko na yan na. And always tagline, diba? With that, maraming salamat po sa mga nanonood po dito sa aming Facebook. Mr. Eric Jen Garcia, Ma'am Charmaine, hello po, Alan Liviste, and Olanday Rodel. Kamusta kayo? And also may nanonood din sa atin all the way up to Mountain Province, to
a good friend of mine, Sir Rod. Good morning. Thank you so much for watching. And tutok lang kayo sa aming morning dynamic trio para pagbigay ng good vibes sa inyo. At babatiin ko na din yung nanay ko na walang sawang nanonood. Yes. Hinahanap araw-araw kung nasan yung episode exactly. natin. Ayo. Edna Limon sa Ilocos Sur, Tagudin, Ilocos Sur. Good morning, Mama. Yan. Babatiin ko din, syempre, nagsimula ka na sa nanay. Mama and Dadudes dyan sa La Union, Tita Zenaida, Tita Melly. Hello po, shout out sa lahat po ng taga La Union. And of course, to Bilyo and Mainat family, Bebe Loves, John Mark, shout out sa inyong lahat. Good morning! Yes, of course. I will also want to greet my minions. Good morning, Ethan and my Alera. Anak, you have a class by 9 to 10. Try natin humabol si Mommy dyan. And of course, to my sister na nasa Taiwan, I think day off ata niya ngayon. Ma'am, hindi ko sure. Pero ingat-ingat ka dyan. And tama, mga kabalitaktakan, we can reach far pa kasi we are available in social media platforms and in TV. Channel 11, 13, 44. Hanapin nyo kami. And Channel 20 nga pala. Lagi ko nakalimutan yan para maging updated kayo sa amin. At huwag nyo namang kakalimutan mamayang 6:00 ng gabi ang Luzon Headlines at News Force North Luzon para makita at mapanood ang iba't ibang maiinit na balita ngayong araw. Yes, and para makita nyo yan, we would like to thank Maranan and Ballesteros Optometric Clinic na laging nagpapalinaw ng aming mga mata. At hindi nyo makikita ang mga nakikita nyo kung walang ilaw. Maraming salamat sa NGCP. Naman. And we complete those homes, we complete those houses ng trio nyo at kasama nyo dyan ang TG Home Builders. And syempre, wala nang aw sa po ang nag-iisang minion, cute na minion in the house, Randy Guzman. Nakasama nyo naman sa Talaka na Tawanan, Charles Limon. Isa na namang ilaw ng tahanan ng ating binuo ngayong umaga, mga kabalitaktakan. Maraming salamat. At syempre, hindi pa matatapos ang linggo nito. Meron pa isa pa bukas. Abangan nyo ang mga ibibida namin at magiging komentaryo at magiging bida natin sa Piece of Shek. Kaya abangan nyo yan bukas. Dito lang sa inyong trio ang Morning Balitaktakan.